Last video for the series. I decided to compile the last few remaining chapters of the book into one video. Pag-uusapan natin in this video ang cutting losses, trailing stops, risk management, and finding your trading system. Again, I'm Matt. Huwag natin patili pa. Let's start. Diretso na agad tayo usapang cut loss. Ito na yata ang sa mga pinakamahirap sundin in trading. Aminin. Natatakot kasi tayo umamin na nagkamali tayo. Pero in trading kasi, hindi ka maging tama 100% all the time. Mag-pause na tayo saglit and let that sink in. Walang trader ang kaya laging bumili at the bottom tapos sell at the top. Ito, isang story ng hopeful trader and for sure maraming makaka-relate sa inyo. Ito si Z, Zeus Holdings, and ganito magsisimula yung storya. Ganito naman talaga lagi nagsisimula. So magsisiling yung stock. Of course, pag-uusapan yan. Nakita to ni hopeful trader. Hindi siya pumasok kasi natatakot siya baka bumaba din agad. Pero sa second day, nag-ceiling ulit. And being the hopeful trader, na-excite siya. So sabi niya, naku baka 3-day ceiling. Sige na nga makabili at the close. So bumili siya sa close. Pero at the third day, hindi siya nag-ceiling. And medyo natakot si hopeful trader. Kaya sabi niya, sige, lagay tayo ng stop if bumaba sa green candle na to. Which is this one. So pag bumaba raw daw dyan, stop na raw. Pero nung nangyari na yun, sabi naman niya, na-hit stop ko pero may isa pa namang low. So, hold. So, ito yung low na sinasabi natin, yung first red candle. So, baba niyan. So, yun. After din nung sinabi niya yun, bumaba din agad ng sobra. Sabi, stop na ako pero baka i-fill niya lang saglit yung gap tapos balik na ulit. Hold! So, yan. Nag-hold pa rin siya. Yun. Bumaba. Tapos nag-fill ng gap. Pero makikita natin na medyo nagre-regret na siya. Kasi sabi niya, tumaas ka na please. Down na ako ng negative 21%. So yun, after nga nun, tumaas and medyo nakahinga na ng konti. Sabi niya, see self, sabi ko sa'yo, sell tayo 0.7 pesos para break even. So around this area yon. If accounting for fee, sakto break even nga yan. Pero after nung sinabi niya yun, bumaba din agad. Tapos yan, nagre-regret na siya. Sabi niya, bakit hindi ba ako nagbenta? Promise sell na talaga ako. If bumaba pa sa support to, which is this one. So if bumaba pa raw dito, sell na. Pero nung na-break naman niya, yan na. Sabi niya, potek, hold na lang. Long term, baby. Kaya ko naman siguro to. Nag-long term nga siya, pero pagdating dito, sabi niya, close port muna. Hindi ko na kaya tingnan negative 35%. No way. Diyan na siya nagre-regret, nag-close port na, and after days and days, pababa na pababa yung stock. Pagdating sa final area of support, nabasag na rin. And sabi na lang niya, salamat na lang sa lahat Z. At last, laya na ako sa'yo. So nagbenta na dyan si hopeful trader, nag-bounce. After nun, akala niya galit ang market sa kanya, pero sabi niya, baka buy signal na to. Relate much? So isipin mo, ang tagal ng journey ng stock na to. And if sinundan lang ni hopeful trader yung first stop loss niya, nakasave sana siya ng sobrang daming time and sobrang daming money. Kasi dito, negative 50% na yan. So, grabe. Don't worry, ako rin, naginto rin. So, we were all victims of this. That's why, napaka-importante ng stop loss. Kaya ito, rules when it comes to stop loss. Number 1, respect your stop loss. Kapag na-hit, benta na. Number 2, set ka na agad ng stop loss even before entering the trade. If hindi mo pa ito ginagawa before, paano mo malalaman yung risk? Pangatlo, mas malapit yung stop loss sa entry, mas maganda. Kasi kapag lumayo na yan sa entry, mas tumataas na yung risk. Number 4, kapag nagpaplano ng stop loss and entry, dapat same yung time frame. Okay, pag daily lang. Kapag monthly, kapag minute. And then last, ilagay mo yung stop loss mo kung saan kapag na-break to. Magbe-break na yung pattern, magbe-break na yung support, at invalidated na yung setup mo. Pag mali kasi yung position ng stop loss mo, pwede kang mapabenta ng mas maaga and maka-miss ng paglipad. Tanong tuloy, Matt, paano ko malalaman if tama yung stop loss point ko? Ito, let's recap with a couple of examples. So, sample number 1, trading breakouts. Diba sabi natin, ang entry natin is 2 ticks above the breakout point and 2 ticks below the breakout candle yung stop loss. Isipin mo nga naman, if nag-breakout na siya from the resistance, dumami na yung buyers, umunti yung sellers, dapat nagbigay na yung momentum sa stock para tumaas palalo. Pero ang nangyari, right after ng breakout, bumaba din agad. So something is clearly wrong. Dumami ulit yung sellers and kumunti yung buyers. So dapat stop ka na dun. Sample number 2, yung trading pullback setup natin. Diba, ang entry natin is 2 ticks above the short candle and stop loss is 2 ticks below. So isipin mo, nagbigay na siya ng confirmation candlestick, naka-enter ka na, tumaas na ulit, pero
right? Bumaba din agad. So, that may be a sign na continuation ng pullback or even continuation of a downtrend na. So, sample number 3, trading ranges or essentially sideways. Sipin mo kung nagbabounce na yung stock between support and resistance, di ba? Ibig sabihin, kada bumaba sa support, dumadami yung buyers, and kada tumataas sa resistance, dumadami yung sellers. Isipin mo, kung bumaba na siya sa support, tapos na-break na yung support area na yun, ibig sabihin, dumami yung sellers and something is wrong. That could potentially mean na baka mag-downtrend na yan. Na-break na yung pattern and that's why stop ka na. And then last, sample number 4, trend line breaks. If you can recall, di ba sabi natin, if ma-break yung trend line, that could signify a change of trend. So since yun nga yung nangyari, dapat stop ka na the moment na ma-break yung trend line. So galing uptrend, pwede yung maging sideways or downtrend. So dapat cut ka na agad dun. So may different types of stop loss. Number 1, yung stop loss based sa chart. Ito yung ginagamit natin. So base sa price, dun tayo nag-determine ng stop loss. Pero may different stop loss pa dyan. Pangalawa, yung peso value stop loss. Kapag bumaba na ng negative 2,000 pesos, exit na. And then last, yung percentage-based stop loss. Pag nabawasan ng certain percentage, say 5%, cut na. Narinig mo na ba yung salitang whipsaw? Madalas din kasi ito makita sa mga charts. And ito rin, merong 2 types. Number 1, fake outs. Number 2, shakeouts. So yung fake outs, ito yung nag-breakout na pero bumaba din agad. And then yung shakeout naman, ito naman yung nabasag na yung support. Na-hit na yung cut loss mo, pero right after that, tumaas din agad. So ito isang example si Pure Gold. So ito, magandang setup for breakout na yan. May consolidation. And pagdating sa breakout, may accompanied with volume spike. So valid breakout yan. Pero pagka breakout, nag-breakdown din agad. So fake out yung tawag dyan. And if hindi ka mag-cut around this area, you are in for a beating. So bumaba para lalo. So what do you do if mangyari to sa'yo? Well, wala ka nang magagawa kundi mag-cut na lang. If nag-enter ka 2 ticks above this breakout point, so let's say nag-enter ka dito, right? If hindi ka nag-cut dito, you could have lost a ton more money and ton of time. So dapat cut na agad dyan. So ito naman yung example ng shakeouts. So ito si Jerry Global Estates Resorts. So ayan, makikita natin na medyo nag-sideways siya ng konti, may support area siya. Then the moment na mabasag na yung support, nag-breakdown, cut na dapat yan. Pero nangyari, after a couple of days, tumaas din agad. So this is what we call the shakeout. So what do you do if mangyari to sa'yo? Well, tama lang na mag-cut loss ka dito kasi walang kasiguraduhan na shakeout yun. So tama na nag-cut loss dito and then re-enter na lang if sa tingin mo malakas talaga yung trend. While on the subject of stop loss, pag-usapan na rin natin ang trailing stops. Actually, chapter 18 to pero singit na rin natin to dito. In very simple words, ang trailing stop ay stop gain. Gagamitin mo lang to kapag nakabili ka na sa mababa at maganda talaga yung position mo, tapos gusto mo lang talaga hayaan siya lumipad. Pero just in case lang na something goes wrong habang nasa taas, may nakaredy kang pang-secure ng profits. Kaya stop gain. Compared sa stop loss, magka-cut with losses ka, dito magka-cut ka with gains. So again, meron tayong 2 types. Number 1, yung per candle, ito tight stop to, and then yung susunod, number 2, is yung per pivot. So medyo loose. So yung per candle, as the name suggests, nakabase yung stop kada candle pataas. If mag-close below the previous candle, stop na. So masyado tong tight, and personally hindi ko ito masyado ginagamit, lalong-lalo na if magpo-position ka, baka kasi ma-miss mo yung paglipad. So sa per pivot naman, ang pivot meaning, ibig sabihin lang pagliko, so kada pullback. Ito mas gusto ko even though may trade-offs parehas. Kasi dito sa per pivot, isipin mo yung malaki mo na sanang gains, pwedeng maging bato pa if ever na bumaba rin agad. Pero at least you're leaving the stock more room to grow if ever. Pero wala naman may sabi na isa lang yung kailangan mong piliin. Pwede naman both. So ito yung example kung saan parehas natin gagamitin ang per pivot and per candle. So let's say nakabili ka na at the bottom. Okay, maganda na yung position mo and gusto mo na lang hayaan lumipad. Now, sa una, pwedeng gamitin mo lang muna ay per pivot. So kada pullback, diyan ka magbabase ng stop. As long as hindi bumababa dun sa may soar candle, goods. Okay? So yan, hinayaan mo lang pataas ng pataas, pero of course at some point magtitipi ka na rin and medyo may word ka na baka masyado ng mataas, doon ka na
mag-a-apply ng per candle. Dito at this scenario, nakabili ka at the bottom, hinayaan mo lumipad, nakabenta ka at the top. You get the best of both worlds, di ba? Now, itong kakadiscuss lang natin, base yan sa price. Pero meron din mga traders na nagpa-follow ng MAs and trend lines to follow price movement. So, ganito yung mangyayari. Kapag MAs yung gamit mo, di ba, mukha na rin siyang per pivot. So, as long as hindi bumababa dyan sa MA na yan, hayaan mo lang. Pero the moment na mabasag yung MA, edi cut. Same thing with trendline breaks. 'Di ba? So sabi natin, 'di ba, ang trendline nagbabago yan habang pataas. So the moment lang na mabasag na yung trendline, doon ka lang magka-cut. Sunod, usapang TP. Target price, take profit, whatever you call it. So ito naman yung rules when it comes to target prices. Number 1, same lang with stop loss. Dapat before ka mag-enter ng trade, dapat nakaset na yung target price mo. Para naman may expectation ka kung hanggang kailan ka maghihintay. Mahirap naman yung aasa lang thinking na pupunta yan sa buwan. Number 2, kabaligtaran ng stop loss, mas malayo sa entry point, mas maganda para ma-maximize mo yung gains. Number 3, dapat same time frame. As we said, kapag daily, minute, monthly. And then last, dapat yung TP mo is at a resistance area. Diba? Napaka self-explanatory na yun. By the way, hindi ko naman sinabi na isa lang dapat ng TP mo. There could be multiple. So, ang gagawin mo lang, titingin ka lang sa previous resistance areas, plot mo lang yung sa chart, and then sell in tranches. Selling in tranches simply means na magbebenta ka paunti-unti kada nakakarating ka sa isang TP level. So, ito for example, RLC, Robinson Land Corporation. So, yan. Ang ginawa ko lang, tumingin lang ako sa mga previous resistance areas, naglagay ako ng lines, and there we have our multiple TPs. Dito sa example na to, meron tayong 5 TP areas, so that's good. Tanong mo tuloy, Matt, how much ang ibebenta ko kada TP? It will actually depend on you. Minsan yung iba, 70% TP1 pa lang, tapos 30% haya na lang niya tumaas. Yung iba naman, 50% agad sa may TP1, tapos 50 na rin susunod. And then yung iba 50, 25, 25. Pwede rin naman kapag malakas talaga yung stock. Pag na-reach na yung double the price kung saan ka nag-entry, sell half para ma-regain mo yung initial capital and basically free money na yung nandun. Isa pang madalas na tanong, Matt, kung ang dami ko palang TP, bakit pa akong bebenta sa TP1? Pwede ko nung palang i-hold hanggang TP5. Unang-una, hindi tayo sure kung tataas ba yan sa TP5. So ito for example, LT Group. So, ayan, nag-plot na nga tayo ng mga resistance areas pero pagdating naman sa breakout, umabot lang siya hanggang sa TP1. So, ilang beses din yung retest yan pero it ended with a breakdown. So, isipin mo kung nakabili ka dito pero inintay mo hanggang TP5 non-existent, naging loss pa yung stock mo. And then last question, Matt, bakit ganun? Pag nagbebenta ako, tumataas pa lalo, nanghihinayang ako sa mga gains ko sana. Well, hindi mo kailangan manghinayang kasi TP mo yan. Congrats nga dapat kasi naging successful trade. So if ever na mangyari nga yun sa'yo, pagkabenta mo tumaas pa lalo, huwag ka na manghinayang kasi nasunod naman yung trading plan mo. Moving on, let's briefly talk about Chapter 19, Risk Management. From the very start of my trading journey, napansin ko, ito na yata ang pinaka-importante yet pinaka-underestimated and least prioritized ng karamihan. Kadalasan all in where you either win big or lose big. Ang problema nga lang, the stock market is something na hindi mo kayang i-control. What you can control is only one thing, your risk. Kaya mong i-control yung amount of capital na ilalagay mo sa stock and kaya mo rin i-control yung amount na willing kang mawala. So, how do we apply proper risk management? Simple, we have a couple of steps. Number 1, mag-set ka ng capital. Okay, for sure, karamihan 10k capital, yung iba sa inyo 100k, 1 million, okay lang din if mag 1k. Basta mag-set ka ng capital mo. Next, mag-set ka rin ng percentage ng capital mo na willing ka mag-risk. So if ever na makat ka, ito yung percentage na okay lang mawala sa'yo. So common daw yung 2% is up to you. Basta ito yung tinatawag nating constant risk. So let's just say na meron kang 100,000 capital and you're willing to lose 2% of that. So 100k times 2%, that is
pesos. So ito yung constant risk mo. Number 3, kunin mo yung entry and stop loss mo and then ipapag-minus mo. So in this case, sabihin natin na ang entry price mo is 26.15 and then yung stop loss mo is around 25.3. So that would equal to 0.85. So ito yung tinatawag nating risk. Ibig sabihin kapag bumaba yung stock ng 0.85 pesos, cut ka na. And the last step, i-divide mo yung constant amount to risk per trade by the risk and you get your number of shares. So in this case, 2,000 divided by 0.85, that is 2,352 shares. Ibig sabihin lang ng lahat ng to, if bibili ka ng 2,352 shares ng gantong stock with the entry of this and stop loss of this, if bumaba sa stop loss, ang magiging loss mo lang is 2,000 pesos or 2% of your capital. Pero tanong Matt, may fees. So makaka-apekto ba yun? The answer is yes. Fees ruin everything. Instead na ipag-minus mo agad yung entry and stop loss, kukunin mo muna yung price adjusted nila based sa fees and then saka mo i-minus. So ito ilalagay ko sa screen yung new computation, basta lalabas dyan is around 1,786 shares. So ang laki ng binaba, diba? From 2,352 bumaba to 1,786. If you're the type of person na mahilig mag-compute manually ng mga ganitong bagay, go on. Pero I'm going to show you a quick way para makuha to nang hindi gumagamit ng computations kasi alam ko yung iba sa inyo, hindi mahilig sa math. Ito, we're here in Investa and if you go here, makikita mo tong calculator dito sa baba. And pupunta ka dito sa risk management calculator. Now, ang gagawin mo lang, input ka lang ng values. So let's say 100,000 pesos. Ang kagandahan, may templates na siya. If conservative, 1% la yung iyong risk. 2.50 kapag moderate, aggressive is 5, and pwede rin namang custom setup. So gagamitin natin custom setup. Gusto natin 2% lang. Lumabas yung 2,000 pesos. Cash at risk per trade. And then pwede ka rin mag-set ng max portfolio allocation pero let's say na rin 100%. Di dapat. Okay. So yung entry price natin is 26.15 and then yung cut loss natin is 25.3 and then yung target price natin let's say is 27. Ayan. So ang lalabas dyan 2,300 shares. Malapit-lapit na yan dun sa ating previous computation. Now, I just want to take this time to emphasize how important this is. Feel ko talaga kasi konti lang yung nag-a-apply nito. Kadalasan nga, all in kada trade para mabilis yung pera. Ang problema, hindi laging gagana ang technical and fundamental analysis, lalong-lalo na if speculative trading ang gagawin mo. As long as you apply proper risk management, I think you're going to be able to survive. Now, last chapter of the book, chapter 20, Trading Systems. Unfortunately, hindi ko na ito masyado i-discuss kasi parang naging summarization na lang siya ng mga diniscuss natin in the previous videos. Pero here, I'm going to give you a couple of notes. Number 1, trading systems, hindi yan trading bot. Okay? Trading system is a set of rules or parameters na kapag nasatisfy lahat yon, papasok ka sa trade. Maglalagay ka ng entry, stop loss, RRR, risk management. Fortunately, nabigay na yun ng book, trading breakouts and trading pullbacks, sorcery trading. Pero, you could also make your own. Hanap ka lang ng repeating patterns chart. So, every time magiginto, tumataas ang ito. Every time na ginto, bumababa. After mo mahanap yon, itest mo lang kung gaano kataas yung win rate. Basta ang mahalaga, may trading system ka. Huwag ka papasok basta-basta sa isang stock dahil sinabi lang to nito or sinabi lang ito dito. As a technical analyst, that is our job. Kadalasan maraming trading systems out there from experts and gurus. Kadalasan paid tsaka mahal. At least, if gagawa ka ng sarili mong setup or gagamitin mo yung setup ng iba, alam mo na kung paano gumagana yung mga indicators. Magigets mo na rin kung paano gumagana yung mga iba't ibang setups. That's it. This is farewell to the trading code pero this is just the start of this channel. Grabe yung journey natin. I'm going to be leaving a link down in the description below for the trading code kung saan ka pwedeng bumili. Please support the author. I mean, ginawa ko lang naman talaga tong series na to to help those na meron ng book and nahihirapan lang magbasa. For sure, marami akong naiwan na info within the series and wala nang magawa, you have to buy the book. Also, wala naman ako hinihingi sa inyo. Pero I just want you to put your biggest lessons, yung learnings nyo from this series down in the comment section below. I would appreciate that. Suggest na rin kayo ng mga future series na gusto nyo makita sa channel na to. And I really appreciate those who stayed starting from chapter 1 up until now. If you're one of them,
You are the best. Subscribe hindi pa. Let's grow the bank account. I'll see you soon.